Hello class, good day. So in this lecture video, mapadayon ta sa atong topic no. This will be our first topic sa finals nga mga sa finals. So this is about looping. Okay? So in the previous lectures, nagisgot naman ta og selection. So hopefully na nakuha na to ninyo nga concept katong mga if else, katong mga decision control structures, katong mga conditions as well as logical operators. I am encouraging you nga dapat makabalo na mo ato before mo proceed ani. Okay? So, if napa may mga inquiry ato or napa mo gikalibgan, I advise you to ask me or mangita mong sources wherein mas makasabot mo para inyo gid siyang masabtan o kay diri man gud nga part sa looping need mo og knowledge about ato. Okay? Especially katong mga conditions. So, hopefully, na-gets na to ninyo. If, again, wala, I advise you to rewatch the previous lecture video or rewatch sa katong mga recorded na to nga klase. Okay. So, this is the overview of this topic. So, first, we are gonna briefly introduce some parts of looping and sa mga importante nga parts nga makita na to in sa loop, no? And then we will talk about while statement. Tapos side bit nakadali sa switch kay kaning switch di man ni siya looping actually, but it is more like a condition statement pero gamit ni siya no, igmoy ni siya usually ang nasa sulod sa mga looping since kani magud si switch mo ni ginagamit sa kanang mga menu bitaw. So I will explain and I will ako ra ni siyang maghatag ako og examples ani. Okay, so again, switch is not a loop control structure, but it is useful, no? Gamit ni siya sa sulod sa mga looping na mga structure. Then we will talk about the dual statement, the for loop or the for statement, tapos the nested logic and loop. Kaning nested logic and loop is that this is an advanced application of looping wherein there's a loop inside a loop, no? Na you should be aware na possible na siya and as well as mga complicated nga mga capabilities sa to ang looping structure. Okay? So, as a review, no, nahuman na ta sa sequential. Sequential are those katong pinakauna na ko gi-discuss wherein sunod-sunod lang ang iyahang ang iyahang pag-execute sa mga statement, no, line by line. Selection is where katong na siya panglaktawan because of decisions, no, katong mga conditions. So, katong mga if statement, kung dili true, of course, malaktawan to niya nga line. So, di na siya matawag na sequential gyud. Okay, so, muna siya itong na-discuss last. And then, itong before, ani nga topic. And then, lastly, dili na dayon ta sa repetition. Again, this is not the last topic for the entire ITE 12 ha. Napatay sunod nga topic about after aning looping. But this is the last control structures that we will be talking about. So, kani si repetition, it is a control structure wherein magbalik-balik ang inyong code. Okay? So, for example, i-execute sa imong statement ang line 3, 4, 5. Tapos, since ang line 3, 4, 5 naman siya sa loop, balik-balik ko na niya og execute si line 3, 4, and 5. Hangtod sa ma-meet ang condition wherein muhunong na siya. So, that is a repetition. Okay? Okay, so these are the parts of the looping. Again, repetition is a looping. Okay, kung control structure na gani, pag mahiskot na gani repetition, looping na nadayon, wala na nailain. Okay, so this is basic parts of looping. Mugin ni sila ang naagyod. When you use looping, no, say looping, otro na ko kay basin katong mga wala ka catch up unsay looping. Okay, looping is like mura na siya og ga-repeat, no, ga-repeat mura repetition. So mayong kag loop mag-repeat yun na siya.
So, muna siya nga mga terms ang dapat ninyong i-remember. Okay? So, muna siya ang part sa looping. When you loop a part of a program or a part of a code, no? Kani nga mga parts should be there. Ngayon mo na siyang i-check. Dapat na ana sila. If wala, pasabot, dili complete imong looping, there's something might go wrong. Okay na, basig na masayop, no, kung wala ni sila. Okay, so first part is the initialization. So initialization involves initializing loop variables. Unsa man ni siya? Okay, I will show an example later. Okay, so this part of the lecture is more like introduction sa mga terms para di mo maglibog. When you say initialization, it is a part of the code wherein naamoy variable tapos imuha siyang imo siyang gi-initialize tapos kato nga variable mura to siyang mahimo og tig control sa loop. Okay, mo to siya ang indication kung kapila na nag-loop or kung muhunong na ba ang loop kato nga variable tung kato imong gi-initialize. Okay? Ang kato nga mga variables na nag-involve inside the looping is called the loop variables. Okay? So, kani man mga variables inside sa loop, no, mag need na sila i-update. Kay mo man na sila ang murag mo signal sa imuha or sa imong code na uy undang na ka. Okay, so if kana nga variable reaches a certain value, no, so pwede na ka mag indication nga uy undang na or padayon pa or something like that. So dapat na yung ka i-initialize na loop variables when you are using loop. Next is the test expression. Kaning test expression, okay, so ako sa basahon, decides whether the loop will be executed or not. Okay, this is commonly a conditional statement or test expression. Okay, mo na siya kung giingon ka ganina. So, you need to be, dapat na mo idea, no? Sa na conditional statement, mas maayo if ka ng master na mo, okay? Master na mo sa conditional statement. Kay kung dili mo master ang conditional statement or wala kayo mo nakagets ato mga previous nga topic about conditional statement, maglisod yun mo og sabot ani karon. Okay? So dapat aware na mo unsa ni siya. I'm not gonna go to the trouble of reviewing that topic. So I advise you to kanang tan-awa na lang tong lecture vid or rewatch the lecture classes. Okay? So, unsa ni siyang test expression? Kaning test expression or conditional statement, kuan ni siya kaning test expression, this is kuan ni siya, muna siya ang mag-indicate or mag-ingon nga muhunong naka. Okay? Or mopadayon pa. Muna siya nga mga condition. Muna siya kung gingon kaganina katong about sa variable pa kung ang variable siya ang mo-update kada loop, siya ang mo-change og value. Kani si test expression mo ni ang tig-test ato nga variable if pwede na ba mohunong ang loop or dili. Next part of the loop is the update expression. So kani nga part is muna ni nga part tong mag-update siya sa value. Katong gi-initialize na loop variable. Kaning update expression is a part of the loop wherein kato nga variable is i-update siya into a new value. Okay? So, ano na siya? And then, next is the body of the loop. Katong content na gid sa loop. Katong part sa code na imuhang balik-balik ko og execute. Muna siya ang body of the loop. Okay, so that is the basic parts of the loop. So I will introduce an example in the next slide. But I will introduce to you first this sample. This is first we will discuss katong while statement. Okay? Okay, while statement na ta. So while state kani manggong mga kaning muni siya ako ang gi-discuss para marag akong ma-connect sa katong parts of the loop.
Okay, so this is the while statement. Ma'am, flowchart raman na siya. That basically mo gani siya ang flowchart sa any kind of loop. Okay? Anong man siya? Ing ani ang dagan sa tanan looping. But ang while loop mo'y marag pinaka-efficient kaayo nga representation sa flowchart. Mo gid ang iyang efficient nga marag mo gid iyang tugma bale. Okay? So in this example here, in this flowchart here, nag-start ang start ang ato ang program, tapos nag-initialize the count variable, which is equal to 1. Okay, so nag-initialize siya o count na variable, which is equals to 1. Tapos, kani siya, a variable mo yung gi-indication diri, okay? If it is less than 3 or equal to 3, mag-input siya og PNR, tapos isolve niya si SI, print niya si SI, tapos si count karon ang mo increment, no? Kag increment, madungagan siya og value, madungagan ang iyang value og 1 or any, basta madungagan. Kung decrement, tangtangon, kay kuan. If increment, dungagan. So si count, iyang gi-increment since ginugi plus 1 man niya. Tapos, nibalik na tayo, ni-loop siya. Tapos, if ma count is now less than 3, if count is greater than 3 na, which is ma-false naman yung statement here, mo stop na ang ato ang loop. Now, ako ang i-discuss ang sa mga parts sa loop ane. Okay, this part is the initialization. This is the loop variable. Okay? So, mo man ni siya ang ginamanipulate sa ato ang loop nga variable. So, it is important na ma-initialize yun ni siya. So, this part is the initialization of the loop variable. This is the test expression part. This indicates whether the loop will continue or not. Okay? So, conditional statement na mo test if humana ang ato ang looping or wala. This one is the body of the loop. Muna siya ang ato ag yung gi-execute or gibalik-balik o execute within the loop. Tapos, this one here is the update expression wherein ang atong loop variable is incremented or decremented so that matrack na to o kapila na ni balik sa loop ang ato kapila na ta nagbalik-balik sa loop. Okay? So, if wala tay count, imagine na, di na to mahibalan o kapila na siya ni tuyok as well as di pud na to may balan o kano siya munong. Diba? So, that is why it is important nga nandiyo kay loop variable. Okay, so that is the parts of the loop represented sa flowchart sa repetition. Okay? Again, this is the most murag duol. Naman tay laing loop structure katong akong gi-introduce ka ganina naman tay for unya na pud tay do while. Pero kaning while mo gini siya ang murag haom kaayo sa itsura sa for loop nga flowchart. Okay. Okay, so dili na tayo formally sa while statement. So this is what the while statement look like sa for loop, sa flowchart. So first we initialize, then we test, and then we have here the body of the loop, and then we increment. So ana siya. Prera sa katong kaganina. Now if you want to code that, muning iyang C na code. Okay, remember ang iyang syntax ha? This is what the while statement's syntax looks like. Okay, before you enter the while block, so this is the while block. Kani siya, kaning after the kaning while statement, open close bracket. This inside here is the while block. The entire this thing here is the while block. Okay? So, before you enter the while block, make sure nga ino siyang initialize ang inyong loop counter or katong loop variable. Okay?
kay mo man gamiton dire. You understand? Tapos, we have here the keyword while. So, this is a keyword because, again, nana ni siya daan sa C. So, once makita siya while, nga word mo, signal na din na si C, mag-loop ta. Okay. Then, next sa while is an open close nga brackets. Inside this bracket should be your condition. Okay, katong test, no? Katong mo test if muhunong na ba or mapadayon pa. This is where condition is should be. Okay? And then inside this here in the block is your body. Tapos it is murag common nga sa last part na ninyo ibutang tong incrementing katong increment or decrementing your counter katong imong i-update ang katong loop variable nimo. Okay, so pero dili kinahanglan na gyud siya sa last. Pwede siya ang una dira, pwede na siya sa tunga-tunga as long as naamoy gi-increment diri inside para naay ma-update ang value ni loop variable para mohunong siya, no? Para makita nato kapila na siya nituyok. Because if dili po mo mag-increment diri, dili ma-update ang value ni counter, di ma-update ang value ni loop variable, dili mo abot nga ang atong condition ma-false. Okay? Mohunong ramaning mga loop manggod if ang atong condition is false or maka-encounter siya diri og integer that is equivalent to 0. If dili na siya ka-encounter ana, magsigira na siya og loop hangtod mahurot inyong memory, which is wrong. Sayop siya. So, munang dapat nagid mo'y indication o kung sa mumuhunong, and to do that, dapat naamoy variable nga gina-increment or gina-decrement ninyo para mo indicate og kanusaan para mo false ni nga statement diri. Again, if may false ni nga statement, pasabot mo undang na si while loop. Muhunong na siya. Okay? There is also another way to break, to stop the loop, no? Na tag keyword pwede magamit ana para muhunong ang ato ang looping. It is a keyword called break, but I will introduce that later na, no? Sa karon kanilang sa gyud ang i-put in mind kaning mga parts sa loop nga dapat nag-exist gyud sa inyo ang looping. Okay? So, recall kani siya, ato daw ni siyang ibalhin sa ato ang while nga statement. Ato na siyang i-convert into its equivalent C code gamit ang while statement. Now, if you do that, gamiton nato na siya nga syntax. Okay? So, try na to siya. Pero na naman siya diri. Actually, ako na siyang gisulat. So, later na lang ta mag-try gid sa code blocks. We will, kanilang sa example lang sa ta. So, pasensya daghan siya o ato sa na lang ignore all para hinlo. Okay. Ay, dito ni maapit. Ignore all na gani. Okay, so muna siya ang equivalent na code sa katong flowchart na akong gipakita kaganina, no? Itong sample. So, first is sharp include stdio.h, standard na gina, na gina dapat. And then we have the int main. So, inside the int main is your code na gyud. And then, katong mga variable na gipanggamit should be initialized. So, punta na nato sa flowchart sa itong mga variable ang gipanggamit. We have the count, the p, n, r, and si. So, muna sila ang mga variables sa itong gipanggamit. Do wala nakita diri sa flowchart, sa code, kinahanglan na nato sila i-initialize. Okay. So, here, so initialize siya. Initialize to si p, n count as integer, tapos si float si r o si si. Kaya nga nung gi-float man si r o si si. Gi-float si r, kay divide man siya sa 100. So, naa siya mga point-point, diba? And also, si si, gi-float siya, kay ang result ani, na magipuruhan nga, dili integer na gi-point, kay si r divided by 100 na may point.
So mo nang gi-float si SI ug si R. And then the rest of the variables are integer. Okay. Then next is we initialize our count value into 1. So sa ato pa sugod na sa atong gibutangan og value si ato ang loop variable sa kaning 1 nga value. Muna siya ang di ta magsugod, di ta mag-start nga value. Next is, so diri ni siya ang initialization part sa loop. Next is kato ng while loop. So muna ni siya ang keyword na to, the while, and then the open close bracket. Inside the open close bracket is your condition. Okay, here in the condition indicates whether your loop continues or not. Okay. So kung mo false ni, unsa to kang giingon? If mo false siya, mo stop ang loop. If true ni siya, ang loop na to will continue on repeating itself. Okay. Now that so here kita nato na siya condition. Sa sulod gigamit nato tong loop variable. Now, kung ato ang iparan kadali, okay, ato sa siyang iparan kadali ang code. Okay, so kung tanawon nato ni count is equals to 1 less than or equal to 3. Is that true or false? Since count is 1, yes, it is less than or equal to 3. So basically, this whole statement is true. So, since true man, musulod siya sa loop. Musulod siya diri. If false, like for example, atong count is 3, no? Or I mean 4. So 4 is not less than or equal to 3. So di ni siya musulod diri. Okay? Okay. So muna siya diri nga part ang atong condition. Muna siya diri mag-indicate if moundang na ba ang loop or mapadayon. Inside the block, the while block is the content of the body of your loop. So diri ang solving, mga printing and stuff. So diri mo magbuhat sa katong part sa code na inyuhang balik-balikon ug padagan. Okay? So here we ask the user to enter a value P, N, and R. Tapos ito siyang gipa-input diri, tapos atong gi-compute si SI, and once na compute si SI atong i-print. Mo iyahang body sa code. After this, once this is executed, atong i-increment ang atoang counter. Again, depende na siya sa problem. Okay, since ang atoang problem is dapat moabot man siya 3 si count para muhunong ang code, di ba? Dapat moabot man gini si count og 3. Kay kung di ni moabot og 3, di gid ta muhunong, di ba? Kay di man nimo false. Kagets ba? So dapat moabot si count og 3. So for that to happen, dapat nato increment, no? Dapat nato dungagan si count. And then once this is done, nahuman na tag butang sa while block mo return 0 na rin tapos abot man na itong code undang na. Now let's run this code. Okay, let's run this code in our mind. Ato sang siyang di sa nato idiretso sa C ay sa code blocks. Okay, so ato sa ni siyang padagan sa tungtok sa kay na mahitabuan eh. Okay, so dirita mag-start. So si count is now initialized sa 1. So si count is now 1. Next is this will be executed. Again, count here is equals to 1. So count less than or equal to 3 is true. Since this is true, all of this will be executed. Okay, so since count is 1, which is true, this will be executed, print, then this will be executed, mangayo siya input, and then this will be executed, kana siya, and then after solving the SI is printed, so this will be executed. After this line, this will be executed. Okay, so mahitabuan eh, si count gidungagan na to 1. Count here is incremented. Kung minusan, that is decremented. Okay? Okay, so the count here is incremented kay gidungagan man siya og 1. So after this, unsa may value sa atong count karon?
The value of our count here is now, pila man tong kaganina. So, before ang atong count value is 1. Since niabot naman ta diri so ang count diri is 1 plus 1. So, ang atong new value sa count is now 2. So, count is now equals to 2. Okay? Next, after this one, mubalik na pud ni siya execute diri. Okay, di na siya mobalik diri sa kaniha nga line. Diri na ni sa sugod sa while block siya mo balik. Okay? Now here, ang atong new value sa count is now 2 kay na-update naman siya diri. Okay, so again, I want you to imagine na magbalik-balik ang code, magtuyok-tuyok siya. Okay? Na ma-retain ang mga values niya. So here, ato naman gidungagan si count og 1. So si count here is now 2. Tapos, pag-abot diri since 2 naman. So 2 less than or equal to 3, which is also true. Tinuod sakto man. Less than man gyud si 2 kang 3. Ma-execute na pud ni siya. Okay? And then once this is executed, balik na pod. So count nato diri is now 2 naman. So plus 1 mahimo na din ni siya 3, balik na pod sa diri wherein ang atong count is now 3. Since 3 is less than or equal to 3, which is true, kay equal man, no, less than or equal man. Since count nato here is 3 man, so mopadayon gyapon ni siya. Hangtod natong count here will become 4. Tapos now that our value of the count is 4, mobalik na pud siya diri. Is this still true? Kung atong count value here is mahimo nag 4, mahimo na siya false, di ba? Di na mao. Since 4 is not less than or equal to 3, so this whole condition will be false. So sa ato pa din na niya i-execute. So nahuman natong loop mo diretso na siya sa return 0. Di na niya i-execute. Okay? So that is what the while loop does. So utrohon na to sa katong mga wala gid ka gets pero paspason na nako ha. Okay. So I will utrohon ako to discuss ka ganina but atong that paspason ka tong wala ka gets kaayo. So think of it this way. So this is your body of the code. This one here. This is your incrementation. Okay. Tapos, this is your while block. Okay. So, inyong gi-initialize si count into 1. Now, our count in this iteration, okay, the term iteration means kada isa ani, okay? Isa ka tuyok ani is one iteration. Then, sunod, second iteration, third iteration, fourth iteration. Muna siya ang meaning sa iteration, okay? So, here, sa pagsunod na to sa while block, ang atong count value, this one, is 1. Okay, 1 is less than 3, which is true. So, may tabuan mo execute ni dire. Once it is executed, our count becomes pila. Our count here becomes 1 plus 1, so this becomes 2. Now, we will utro na pod, so mabalik sa while block, masaka siya balik dira with our count value equivalent to 2 na. So, change the color. So, in this case, since kaduha na niyang tuyok, ang value sa itong count dire is now 2. Is 2 less than 3? True. So, this is true. This will be executed here. Okay? Then, once this is executed, our value of count is now 2. Pag-una ni siya, 2 naman plus 1, we will have 3. Okay. Tapos, balik na punta dire sa taas.
Okay. So, here, ang ato ang count is now 3. So, is 3 less than or equal to 3? Which is true. So, this is again executed. And then, your count here is now updated na pod. So, this becomes 3 plus 1, which becomes 4. Now, 4 na siya. So, mabalik na pod sa taas sa while. And our new value for the count is now 4. Is 4 less than or equal to 3? Which is false. So, since false naman, di na ni siya ma-execute. So, hindi na siya ma-execute diha and our while now proceeds to end. Mulaktaw na siya sa iyang body sa while block and then moadto na din siya sa 0. So, this will end our code. So, basically, kaning sa sulod, this will be executed or iterated 3 times. So, this is 1, 2, and 3. Kaya sa 4 na false naman siya. So, this whole block here will be iterated 3 times. Okay? Ano siya? So, it is an indication here. Makitaan man nato diri. If count is now less than or equal to 3 mo, padayon man siya. So, diri pa lang makabalo na katuluran ni siya magbalik-balik. So, that is the while loop. Now, let's proceed. So, these are the important notes that you must remember when dealing with the while loop. Una, the statement within the while loop would keep getting executed till the condition being tested remains true. When the condition becomes false, sumunod siya kung gingon kay ganina, okay? When the condition becomes false, what will happen? Muhunong ang when the condition becomes false, this one, ay, sorry, wait. So, when the condition becomes false, ano naman eh. Okay, so when the condition becomes false, the control uh, the control passes to the first statement and follows the body of the while loop. Okay, so kani siya dili mo execute. Okay, in place of the condition, there can be any other valid expression so long as the expression evaluates a non-zero value. The statement within the loop should be executed. Muna siya kung gingon. Okay, so ato na siyang i-test diri sa kaning code. Sige, ako na lang sa siyang isulat. Di sa ta mag-code blocks para dili kayo mo dependent kayo sige test. Gusto ko inyo siyang i-analyze una sa inyong brain. Kasi inyo siya i-try gid sa code gid mismo. Okay? So, remember katong nag-discuss with ako condition. Conditions are like katong kung non-zero true siya, kung zero false. Mura ba itong condition niya? Same ra gyapon dire. Okay? So, ato na siyang i-arrow diha example. So, if you have here while ngon tag your you nakay value diha int I is equals to 1. So, while I, pwede na siya. Di na siya actually ga syntax error. Di na siya syntax error since I is a non-zero. So, meaning, non-zero man si I, kay 1 man siya, dili man siya 0, this will always be true. So, tugtuyok lang daw ni siya. Di ni siya maundang ang klase ng while loop. So, this is still murag logical error pero in terms of syntax error di gini siya mo error di ni siya panang before mo run mo gawas ang error code dili acceptable ni siya nga syntax as long as this one is non-zero pwede sad float actually so butang ka diha og float j equals 2.5 nya j imong ibutang diha pwede sad na siya as long as can be evaluated as 0 or non-zero ang nasa sulod diri.
Okay? So, muna yung pasabot dire. The condition being tested may use relational or logical operators. So, pwede sad ni siya actually, kani siya. So, again, mura na siya sa if statement. Pero sa if lang is, kasi di siya magtuyok, di ba? So, while or sabi sa unsa nga looping, magbalik-balik siya mo yung indication kung kano sa unsa siya, kapila siya mo tuyok, o kano sa siya mohunong. So, ano na siya. So, pwede mo magamit og relational logical operation dili, pwede mo mag-and, pwede mo mag-or. As long as inyo siyang indicate, no, nga dapat mohunong na siya ana ng condition. Okay, next is the statement within the loop may be single line or block of statement. So, the same sa if, katong kagani, katong sa if statement, kung naay block, napareha ni sila actually duha. Pero kung isa ra ka line ang inyong sulod sa inyong while block, no, pwede ra walay curly braces. Pero if multiple line, no, dapat na gyud mo'y curly braces. Like for example, napa ni siya sunod na line diha. Napa ni siya sunod na line. So dapat na gyud mo'y close na braces. Okay? So that is the important notes. Next important note is that you should always have your condition should always approach false. Okay, dapat mo false ang inyong condition. If not, again, kato kong gi-mention, mag-infinite loop. Infinite loop ang term anang looping nga dili mo undang. Magsigig tuyok hangtod sa hangtod na mahurot ang inyong memory. Mag-alat sa inyong device para sa program ninyo. Okay, so muna siya nga dapat na mo false ang inyong condition. Okay? Loop counter can also be decremented depende na sa problem, depende sa application. Pwede ninyo minusan. Katong example kay ganina is increased man to. Pa, incremented man to, gi-addan man to. Pwede sa siya pa atras. Okay, loop counter can be of any countable data type. So, man siya kung gingon, pwede float, pwede char, basta kay di siya man non-zero. Okay? So, basta kay ma-zero siya or ma-approach siya og false na value para muundang ang inyong while statement. Okay. Next is the plus plus and the minus minus operator. Wala ko balo actually yun sa term ani nila. Pero plus plus minus minus. Aside bit na rin siya. Kaya ang uban manggod, dili ni siya gina-appeal. Sa ako ang undergrad, wala ni siya gi-appeal sa among topic. Okay, so taas na tong time. It's running around 40 minutes na. So next lecture video, I will discuss this na. We'll discuss all about this para dito na nato i-continue para di po kayo mo mag-overload ang inyong brain, no? Kasi nakatulog na mo. Anyway, so that will be all for this lecture video and see you on the next lecture video. If you have any question, please do contact me. And if you want to know more or you want to know in advance or you have further clarification and that you don't want to ask me, pwede mo magbasa sa book sa Let Us See Mangkugat ga Base and the See How to Program. There are also a lot of tutorials out there in YouTube na pwede ninyo tanawon. Okay, so that will be all for this lecture video and thank you all.